Hi! Nandito na tayo sa week 2 ng quarter 3. At ang unang lesson natin para sa week 2 ay finding the nth term of a sequence. So, medyo siguro first time nyong na-encounter yung nth term. So, aaralin natin yan ngayon. Pero, papaalala ko uli, pagkatapos panoorin ang tutorial video na ito, huwag kalimutang mag-comment, hashtag your full name, hashtag writing rules for sequences, at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano ang sequence? Ano ang tatlong strategies na pwede nating gamitin para makagawa ng rule in finding the nth term of a sequence? So, tandaan ha, yung mga tanong na yan as we go along with our lesson. So, ang objective natin para sa lesson 1, formulate the rule in finding the nth term using different strategies. So, ito yung tatlong strategies na dapat ninyong matutunan sa ating tutorial video. Una, looking for a pattern. Maghanap ng pattern. Guessing and checking. And working backwards. So, yan yung tatlong strategies na aaralin natin ngayon para makagawa ng rule sa pagkuha ng nth term. Ano ba yung sequence? Ito ay set of terms. At kapag sinabing terms, pwede siyang number, pwedeng figure, pwedeng object, pwedeng symbol. O, alam naman ninyo yung number, yun yung 1, 2, 3, 4, 5. Pag figure, iba-ibang figure na nabuo mula sa shapes, objects, iba-ibang bagay. And when we talk of symbols in mathematics, kagaya ng plus, minus, divide, and times, na in-arrange sa definite order, meaning exact order, na ginagamitan ng application ng definite rule o eksaktong rule. So, yan yung tinatawag na sequence. Tandaan ha, ito ay set of terms. So, terms ang ginagamit sa mga makikita nyong numbers or figures or objects or symbols na meron sa sequence. Ito ang examples. This is a sequence of numbers. Ayan, 2, 4, 6. While ito naman ay sequence of figures. Ayan. May tatlong figures kayong nakikita dyan. Ito naman, nakikita nyo, ay set of letters. Ang unang strategy para makabuo ng nth term of a sequence o makita ang pagkakaugnay ng mga sequence ay ito. Looking for a pattern. Maghahanap daw tayo ng pattern na mayroon sa sequence. So, this is a sequence of numbers. Meron tayo ditong 3, then 6, then 9, then 12. Sa paghahanap ng pattern, ang una nyong titingnan ay yung relationship ng mga terms. Ang tawag sa mga numbers na ito na nakikita nyo sa sequence ay terms. Tandaan ha, terms. At sila ay numbers in this case. So, sa sequence, mula sa 3, naging 6. May nakikita ba kayong gap? Pag sinabing gap, pagitan. May nakikita ba kayong pagitan between 3 and 6? Ano yon? Tama. So, ang gap nila o difference o pagitan ay 3. Diba? And then, may nakikita ba kayong gap sa pagitan ng 6 at 9? Meron din. Ano yon? 3 din. At may nakikita ba kayong gap sa pagitan ng 9 at 12? Ano yon? 3 din. So, ano ang masasabi nyo?
pwede nating sabihin na ang pattern na nakikita natin sa sequence na ito ay pare-parehong may gap na 3 o may pagitan o may difference na 3 sa bawat term o sa pagitan ng bawat term. So, yun yung pattern. So, para maipakita ng maayos ang pattern, pwede siyang isulat in word phrase gaya nito. Ang pattern sa ating sequence, kagaya ng sabi ko kanina ay may gap na 3, ay pwedeng isulat gamit ang term or word na addition. Addition of 3 after the other term. Anong ibig sabihin nun? Nagdagdag daw ng 3 sa bawat term para makita o maipakita yung kasunod na term. Eto yon. Paano nakuha ang 3? Mula sa 0, nagdagdag ng 3. Ito yung plus 3. Ito yung ibig sabihin ng addition of 3. So, 0 plus 3 equals 3. And then, yung 3 ay dinagdagan ng 3. Kaya, nandito yung term na 6. And then, yung 6 ay dinagdagan uli ng 3. Kaya, naging 9. At yung 9 ay dinagdagan ng 3. Kaya, naging 12. So, itong plus 3 na nakikita nyo dito, yan ay constant. Bakit constant? Kasi nakikita siya dito sa pagitan ng bawat term. So, anong nth rule ang pwede nating buuin mula sa pattern na ito? Ang nth rule na pwedeng buuin ay n plus 3, kung saan ang n ay ang mga term na nakikita nyo dito. So, it is changing. Yung n, nagbabago ang n. Depende kasi sa kung ano magiging sagot kapag dinagdagan mo siya ng 3. Ang 3 ay constant. Pag sinabing constant, hindi nababago. Siya ay idinadagdag sa bawat term. So, ano ang nth rule para sa sequence na ito? N plus 3. At ano ang pattern na pwedeng sabihin? Addition of 3 after the other term. So, yan yung strategy na tinatawag na looking for a pattern. Ngayon, na nakita na ninyo ang nth rule para sa sequence na ito, ano kaya ang 3 terms pa na susunod sa mga nakikita nyong terms dito sa sequence gamit ang rule na ito? So, kung ang 12 ay dadagdagan ng 3, magiging, tama, 15. At kung ang 15 ay dadagdagan ng 3, magiging 18. At ang 18, kung dadagdagan ng 3, ay magiging 21. So, ano ang next 3 terms sa sequence? Those are 15, 18, and 21. Okay. So, ito pa. We have the same sequence, pero kaya nating gawan ng panibagong pattern at panibagong nth rule. Paano kaya yon? Tingnan nyong mabuti. Ito ay 3, naging 6, naging 9, naging 12. Bukod kaya sa plus 3, ano pa ang nakikita nyong pattern dito sa sequence na ito? Ang pwedeng makita dyan ay ginagamitan ng counting numbers. At ang gagamitin naman na operation ay multiplication. Ang pattern na pwede ninyong makita dyan ay multiplication of counting numbers by 3. Ano ba yung tinatawag na counting numbers? Ang counting numbers ay yung ating mga binibilang.
nagsisimula sa 1. Hindi kasama ang 0 sa counting numbers. Tandaan niyo yan ha. Ang counting numbers ay nag-uumpisa sa 1, then 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, at ang mga kasunod pa. So, yan yung tinatawag na counting numbers na simula pa sa grade 1 ay inaaral na ninyo. So, paano nangyari na itong sequence na ito ay may pattern na multiplication of counting numbers by 3? Simulan natin sa 3. Okay? Paano nangyari yon? Ito yon. Ang 1 ay counting numbers. At yung 3, ito yung gap na nakikita natin dito, na nakita rin natin doon sa unang example. Hindi ba may gap sa pagitan nila na 3? So, gagamitin mo yung gap na yon. And ang gagamitin mo naman this time ay yung counting numbers. Imo-multiply mo yung 1, which is the start of counting numbers, sa 3, kaya ayon ang sagot. Ang sunod na counting numbers ay 2, imo-multiply mo sa 3, kaya ang sagot ay 6. Ang sumunod na counting number ay 3, imo-multiply mo doon sa 3, kaya ang sagot ay 9. Ang susunod na counting number ay 4, imo-multiply mo sa 3, ang sagot ay 12. So, kung nag-multiply ka ng counting numbers na 1, 2, 3, at 4 sa 3, na siyang gap sa pagitan nitong mga terms na ito sa sequence, anong nth rule ang mabubuo dyan? Ang mabubuo dyan ay ito. N times 3, kung saan ang N ay ang counting numbers. Kanina, doon sa una nating example, ang N ay yung mga terms sa sequence. Pero dito, sa panibagong nth rule na to, gamit pa rin ang sequence na ito, ang N ay tumutukoy sa counting numbers, yung 1, 2, 3, 4 na ginamit natin. At iminultiply ang counting numbers sa 3. Ang pinaka-the best na paraan para maipakita itong nth rule na N times 3 ay ito. Ito ang sinasuggest kong gamitin ninyo. Instead na N times 3, isulat nyo siya ng 3N. Ibig sabihin, yung 3 ay i-multiply sa N. Ito at saka ito ay pareho lang ang kahulugan. Ang ibig sabihin nito ay 3 times N. Kasi diba inaral na natin dati pa na ang number nakadikit ng variable, kagaya nitong N, ay multiplication ang ipinapakitang operation. So, kapag ganito, na ikaw ay nag-multiply ng counting numbers by 3 o kahit na ano pang number yan bukod sa 3, ipapakita mo siya ng 3N kung times 3, 2N kung times 2, 5N kung times 5. Yun ang ibig kong sabihin, ha? So, nakakuha tayo ng isa pang nth rule at isa pang pattern mula sa sequence na ito. O, tingnan naman natin ito. Looking for a pattern pa rin ang strategy na ating ginagamit, ha? Pero, kung mapapansin nyo, iba na ang sequence. Ang sequence ay 1, then 4, then 9, then 16. Tingnan natin ang gap sa pagitan ng bawat term. Ang gap sa 1 at 4 ay 3. Ang gap sa 4 at 9 ay 5. At ang gap sa 9 at 16 ay 7. So, anong masasabi nyo? Hindi constant ang gap, iba-iba. So, paano kapag ganyan na iba-iba ang gap ng terms sa sequence? So, kapag ganyan, pwede pa rin kayong makahanap ng pattern. Ang gagawin ninyo ay gamitin ang counting numbers. Okay? Gamitin ang counting numbers. Paano yon? Ito yon. Imumultiply ang counting numbers by itself. Kagaya ng ginawa dito. Sa pattern na ito ay iminultiply ang counting numbers by itself. Paano nangyari yon? Hindi ba ang unang counting number ay 1?
So, kapag i-multiply mo ang 1 by itself, ang sagot ay 1. Pag i-multiply mo ang 2, kung saan siya ang next counting number, pag minultiply mo ang 2 by itself, the answer is 4. Pag minultiply mo yung 3, which is the next counting number sa kanyang sarili, ang sagot ay 9. Pag minultiply mo yung 4 sa kanyang sarili, ang sagot ay 16. So, yon ang ibig sabihin ng sequence na ito. Ang pattern ay minultiply ang counting numbers by itself. 1 times 1 is 1. 2 times 2 is 4. 3 times 3 is 9. 4 times 4 is 16. So, ano ang nth rule na pwede nating gamitin o i-formulate mula sa pattern na ito? Ang nth rule ay n times n, kung saan ang n ay yung counting numbers na 1, 2, 3, at 4. Minultiply daw yung counting number by itself, kaya n times n. And the best way na ipakita yon ay n squared. Okay? Natatandaan pa ba ninyo na pinag-aralan natin yung exponents or exponential form? So, ganito ang ipapakita nyo ha kapag ang nakita nyong pattern ay multiplication ng counting numbers by itself. N squared. So, kung ito ang nth rule para sa sequence na ito na nakita natin sa pattern, ano ang next 3 terms para dito? So, kung itong 16 ay 4 times 4, anong susunod? 5 times 5. So, the next term is 25. At ang sunod naman ay 6 times 6. So, the next term is 36. At ang susunod ay 7 times 7. So, the next term is 49. So, yun yun. Looking for a pattern pa rin tayo. This time, ang sequence na nakikita nyo ay fractions. 1 over 2, 1 over 3, 1 over 4. So, tingnan nyong mabuti ang numerators. Nagbago ba ang numerators? Hindi. Ang denominators ay nagbago ba? Yes, nagbago. Mula sa 2, naging 3, then naging 4. So, ano ang pattern dyan na nakikita nyo? Yung 2 na naging 3 ay may gap na ano? 1. Yung 3 na naging 4 ay may gap na ano? 1 din. So, constant ba ang gap? Opo. Ang gap nila ay 1. So, paano mo mabibigyan ng pattern itong sequence na ito kung ganito ang denominators na may gap ng 1? So, ang pattern niya ay addition of 1 to denominator after the other. Ang ibig sabihin, dinadagdagan ng isa ang denominator. Yun ang ibig sabihin noon. So, mula doon sa umpisa na 2, dinagdagan ng isa, naging 3. Kasi 2 plus 1 is 3. Tapos yung 3, dinagdagan ng isa, 3 plus 1 is 4. Yun ang ibig sabihin ng addition of 1 to denominator after the other term or after the other denominator. So, paano ipapakita yon? Ganito yon. 1 over 1 plus 1. So, yung 1 plus 1 ay naging 2. And then, 1 over 2 plus 1 equals 1 over 3. And then, 1 over 3 plus 1 equals 1 over 4. So, nag-umpisa yung 1 over 2 sa 1 over 1 na dinagdagan ng isa. Kaya, naging 1 over 2. So, ano ang nth rule para dyan? Ang nth rule ay 1 over n plus 1. Ano yung n? Ang n ay yung denominator na dinagdagan ng plus 1 o nagkaroon ng plus 1. Dinagdagan ng 1 o nagkaroon ng 1. Okay?
So, yan ang nth rule para dito sa sequence na ito. Tandaan ha, ang n ay yung denominator na 1, 2, at saka 3. Kaya naging 1 over 2, 1 over 3, 1 over 4. So, using this nth rule, ano ang next 3 terms para sa sequence na ito? Tama. 1 over 5, 1 over 6, at saka 1 over 7. Actually, kahit hindi na yan gamitan ng nth rule, at saka kahit na hindi mo i-analyze yung pattern, kasi kitang-kita naman ano, pero dahil kailangan mong ma-explain kung ano ang pattern ng sequence at anong nth rule ang ginamit dyan, kaya itinuturo ko sa inyo kung paano nakuha yung pattern at kung ano yung nth rule na applicable sa sequence na ito. So, yan yung strategy na looking for a pattern. O, looking for a pattern pa rin tayo. This time, iba naman ang sequence na ipinapakita. 3, 1, negative 1, negative 3. Anong napansin nyo? Decreasing ba o increasing yung numbers? Tama, decreasing, nababawasan. Mula sa 3, naging 1. Yung 1, naging negative 1. Yung negative 1, naging negative 3. Kung siya ay decreasing, yun bang gap sa pagitan nila ay iisa lang o pare-pareho? Tingnan natin. Ano ang gap sa pagitan ng 3 at 1? 2. Ano ang gap sa pagitan ng 1 at negative 1? 2 pa rin. Ano ang gap sa pagitan ng negative 1 at negative 3? 2 pa rin. So, ano ang pattern? Ang pattern ay subtraction by 2 after the other term. Binabawasan ng 2 ang term para makuha yung kasunod na term. So, paano yon ipapakita? Ang 3 ay nagmula sa 5 minus 2. 5 minus 2 equals 3. Ang 1 ay nagmula sa 3 minus 2. Ang negative 1 ay nagmula sa 1 minus 2. At ang negative 3 ay nagmula sa negative 1 minus 2. So, kung ang pattern ay subtraction by 2 after the other term, ano ang nth rule para dyan? So, ang nth rule dyan ay n minus 2. Ano ang nire-represent ng n? Ang nire-represent ng n ay yung term na binawasan ng 2. Yun yung mga terms na 5, 3, 1, negative 1. Na binawasan ng 2 kaya nakuha yung 3, 1, negative 1, at negative 3. So, using this nth rule, ano ang next 3 terms dyan? So, ang next 3 term ay ano? Negative 5, negative 7, and negative 9. Kasi babawasan lang sila ng 2, yung mga terms na yon. Okay? So, looking for a pattern pa rin yan. So, mapapansin nyo na napaka-useful ng looking for a pattern sa pag-analyze ng sequence at saka pag-formulate ng nth rule. Ngayon, ang isa pang strategy ay working backwards, hindi ba? Pero alam ba ninyo na ang working backwards ay pwede rin laging gamitin kapag ang ginamit mo ay looking for pattern. Kung mapapansin nyo, sa looking for pattern, ang ginagawa natin ay tinitingnan ng sequence from left to right. Diba? Sa working backwards, yung kabaligtaran ang inyong gagawin. Ang gagawin nyo ay titingnan ang terms ng sequence from right to left. Kaya tinawag na working backwards. So, sa sequence na ito, na 2, 5, 8, and 11, ano ang nakikita ninyong pattern? Whether siya ay from left to right
or right to left. Mula sa 2 na naging 5, na naging 8, na naging 11. Mula sa 11 na naging 8, na naging 5, na naging 2. Tama. Meron silang gap na 3. At ang 3 ay constant. Kasi iisa, 'di ba? Pare-pareho ang gap sa pagitan ng mga terms. Whether left to right or right to left. So, ano ang pattern na ating mabubuo mula dyan? Ang pattern ay, there is a gap of 3 between terms. At, kung ang gagamitin mo ay looking for pattern, na kung saan mag-uumpisa ka sa left, ang gagamitin mo ay plus 3. Pero kung ang gusto mong gamitin ay working backwards, kung saan mag-uumpisa ka sa dulo, pabalik, ang gagamitin mo naman ay minus 3. So, you see, magkabaligtad lang silang dalawa, yung looking for pattern and working backwards. So, anong ibig sabihin? Kapag ang strategy na ginamit mo ay looking for pattern, pwede mo ring gamitin yung working backwards. Pero I suggest na mas gamitin ang looking for pattern since nasanay tayo na laging ang movement ng ating tingin o ng mata ay from left to right kapag may mga kailangan tayong isolve kagaya ng ganito. Di ba? Pero hindi ko naman sinasabi na huwag gumamit ng working backwards. It's up to you kung alin sa dalawa ang gusto nyong gamitin, provided na kaya nyong ibigay kung ano yung pattern na ipinapakita ng sequence at kaya rin ninyong gawa ng nth rule ang sequence na yon. So, ano ang nth rule na pwedeng gamitin dyan? Pero bago yon, ipakita ko muna sa inyo ha. Ang ginamit ko ay looking for pattern kung saan plus 3 ang gagamitin natin. So, saan nagmula yung 2? Ang 2 ay nagmula sa negative 1 plus 3. Kaya naging 2. Then, 2 plus 3 equals 5. 5 plus 3 equals 8. And 8 plus 3 equals 11. So, ano ang nth rule para dyan? Ang nth rule ay n plus 3. Ano yung n? Ang n ay yung mga given terms. Dito. Nadadagdagan ng 3 kasi yun yung gap na nakita mo doon sa sequence. So, using the nth rule, n plus 3, ano ang 3 terms na kasunod ng sequence na ito? So, yon ay magiging 11 plus 3 is 14, 14 plus 3 is 17, and 17 plus 3 is 20. So, yon ang susunod na terms. So, yan ha. Ngayon, how about this one? We have the same sequence. 2, 5, 8, 11. Pero gagamitan natin ng isa pang strategy which is guessing and checking. For your information, kagaya rin ng working backwards, ang guessing and checking ay pwede rin gamitin kapag ang ginamit mo ay looking for pattern. Especially kapag ang gap na makikita mo ay hindi constant. Kagaya nito, napansin nyo sa 2, 5, 8, 11. Constant ang gap dyan, pero pwede rin gamitan ng guessing and checking. So, mas lalong pwedeng gamitin ang guessing and checking kapag ang gap na makikita mo ay hindi constant. Pero paano kapag ganito na may constant gap siya? Kasi ito ay ginamit na natin doon sa example kanina, hindi ba? Doon sa working backgrounds na ginamitan din natin ng looking for pattern. Di ba ang gap nito ay 3? May gap na 3 sa pagitan ng mga terms. So, ano ang gagawin para maipakita? Kasi gusto kong ipakita sa inyo na pwede rin siyang gamitan ng guessing and checking.
Ang pwedeng pattern na ipakita dyan ay multiplication of 3 by the counting number. Then, subtraction by 1. Imumultiply yung gap na 3 sa counting numbers na 1, 2, 3, 4 at mga kasunod pa. And then, babawasan ng 1. Paano yon? Paano nangyari yon? Tingnan natin. Paano nakuha ang 2? Yung gap na 3 ay iminultiply sa counting number na 1. So, 3 times 1 is 3. Minus 1 equals 2. Kaya nakuha yung 2. Then, yung gap na 3 ay iminultiply sa counting number na 2. 3 times 2 is 6. Minus 1 is 5. So, tandaan yung minus 1 ay constant din ha, kagaya rin nung gap na 3. Yung gap na 3 ay iminultiply sa counting number na 3. So, 3 times 3 is 9, minus 1 is 8. Yung gap na 3 ay iminultiply sa counting number na 4. So, 3 times 4 is 12, minus 1 is 11. So, yan yung pattern na pwedeng makita sa sequence na ito kung gagamitan ng guessing and checking. Actually, pag sinabing guessing and checking, hindi mo agad makukuha yung pattern. Kasi manghuhula ka nga huhulaan mo kung anong pattern ang meron and then i-check mo kung tama yung nahulaan mong pattern. So, itong ipinapakita ko sa inyo ay nangyari na pagkatapos kong makaisip ng iba't ibang pattern na pwede. Kaya nag-come up na ako dito. Hindi ito isang beses ko lang ginawa. Ilang ulit at ilang paulit-ulit hanggang sa makuha ko at ma-check na tama yung na-guess ko o nahulaan kong pattern. So, ano ang end rule para dyan? Ang end rule dyan ay 3n minus 1. Saan ang galing yung 3n? Ang 3 ay yung gap, di ba? At yung n ay yung counting numbers kung saan i-multiply mo yung gap. And then, yung minus 1 ay constant na kailangan mong i-minus doon sa product para sumakto doon sa given sequence. So, ang ibig sabihin ng magkadikit na ito ay multiplication. Ang ibig sabihin niya na ay 3 times n minus 1. So, using that nth rule, ano ang next 3 terms for this sequence? So, yon ay ano? From 11, magiging 14, magiging 17, at magiging 20. So, you see, itong sequence na ito ay kapareho ng sequence nung naunang sample. Pero kayang gawan ng magkaibang pattern at magkaibang nth rule depende sa kung anong strategy ang gagamitin mo. So, anong ibig sabihin? Ang ibig sabihin, kahit magkaibang strategy, provided na kaya mong i-justify kung ano yung pattern at kung ano yung nth rule na applicable doon sa sequence, okay o tama. Basta kaya mong patunayan at i-justify kung paano nangyari itong sequence na ito. Okay? O, guessing and checking pa rin tayo. Ang sequence ay 1 over 5, 3 over 5, 5 over 5, and 7 over 5. So, anong napansin nyo sa fractions? Pare-pareho ang denominators, magkakaiba ang numerators. So, may gap ba kayong nakikita sa numerators? Yung 1 na naging 3, ano ang gap? 2. Yung 3 na naging 5, ano ang gap? 2. At yung 5 na naging 7, ano ang gap? 2 rin. So, may constant gap, which is 2. Pero pwede pa rin nating gamitan ng guessing and checking. Paano yon? Pwede natin siyang gamitan muli ng counting numbers. So, anong ibig sabihin?
kapag guessing and checking, uulitin ko, pwede mo siyang gamitan ng counting numbers. So, anong pattern ang pinapakita ng sequence na ito? The common gap between numerators is 2. Nasabi ko na yan kanina. And formulating rule using 2 and counting numbers. Paano ipapakita yon? Ito, 1 times 2 minus 1 equals 1. Ano itong 1 na ito? Ang 1 ay yung counting numbers. At yung 2 ay yung gap. So, minultiply yung dalawa. Then, minus 1. Actually, related itong pattern na ito doon sa kanina, hindi ba? Kung saan yung may minumultiply at may sinasubtract. So, ulit. Ang 1 ay counting number. Ang 2 ay ang gap. Then, 1 times 2 is 2, minus 1, ayun, nakuha ang numerator. Itong ipinapakita ko sa inyo ay kung paano nakuha yung numerator, ha? Kasi yung denominator naman ay hindi natin gagalawin dahil pare-pareho. So, paano nakuha ang 3? Ang 2 ay counting number na ay minultiply sa gap na 2. So, 2 times 2 is 4, minus 1 is 3. Paano nakuha ang 5? 3 is the counting number times the gap 2, that is 6, minus 1, 5. Then, the next counting number is 4 times the gap 2, that is 8, minus 1 is 7. So, ano ang nth rule? Naiisip nyo na ba? Tama. Ang nth rule ay 2n minus 1. O, diba sabi ko sa inyo, related siya dun sa unang example. Kaya lang yon ay 3n minus 1. This time, ito naman ay 2n minus 1. So, using this nth rule, ano ang next 3 terms dito? Tama. Ang next 3 terms ay 9 over 5, 11 over 5, and 13 over 5. Gaya ng sinabi ko, kapag ang hinihingi lang naman sa inyo ay next 3 terms, pwede na ninyong ibigay kung ano yung mga susunod na terms. Pero dahil gusto kong ipakita kung paano nakukuha yung pattern at saka yung nth rule using guessing and checking, kaya tayo may ganito. Kasi hindi lagi na missing terms lang ang hihingiin. May pagkakataon na hihingin sa inyo ano ang pattern na nakikita mo sa sequence at anong nth rule ang pwedeng ma-formulate mula doon sa sequence na yon. Kaya natin dinidiscuss ito. Yan. Tapos na tayo sa strategies. So, bago ko ibigay ang mga samples ng activity, tandaan ano-ano ang 3 strategies na pwedeng gamitin in finding the nth term of a sequence or showing the pattern and the nth rule. Yon ay, ano ang una? Looking for the pattern, then working backwards, and the last is guessing and checking or guess and check. So, tandaan yan ha. Ang maipapayo ko ay pinakamadaling gamitin ang looking for the pattern. Pero kapag ang pattern ay hindi nyo agad makita, pwede kayong mag-guess and check. Kapag naman gawa nyo ay looking for the pattern at gusto nyong i-test ang inyong sarili kung kaya nyo ang working backwards, di mas mabuti. So, punta na tayo dito sa activity 1. Bibigyan ko lang kayo ng tig-iisang example at bahala na kayo sa iba, ha? Dito, ang directions, supply the next 3 terms in the following patterns. Ito yung sinasabi ko. Ang hinihingi lang ay next 3 terms. So, hindi nyo kailangang ipakita ano yung pattern at ano yung nth rule. Basta ang kailangan lang, maibigay nyo ano yung 3 terms na kasunod ng sequence. So, tingnan natin. Ito ay mga capital letters. J, L, and P. So, anong gap ang nakikita nyo? May gap ba sa pagitan ng J at saka ng L? Meron. Anong letter ang nandito sa pagitan nila? K. Anong letter ang nasa pagitan ng L at N? M. Anong letter ang nasa pagitan ng N at P? Yan ay
O. So, anong pattern yan? Ipapakita ko lang yung pattern ha, pero hindi ibig sabihin na kailangan nyo ring ibigay. Papakita ko lang para at least may idea kayo. Ang pattern niya ay skipping one capital letter. May laktaw, no, na isang capital letter sa pagitan ng dalawang letters. So, ano ang next three terms dyan? So, ang next three terms dyan ay R. Bakit R? Kasi ang kasunod ng P ay Q. P, Q, R. Then, R, S, T. And then, T, U, V. Kaya ang next three terms ay R, T, and V. Ang dali, di ba? Paano naman sa activity 2? Ang sabi, solve the following problems. Kompletuhin ang pattern. So, ang pattern ay 7, 12, 22, tapos may blank, then 57, then 82, then blank. So, may nawawala, no? Hanapin nyo daw yung nawawalang dalawang terms na dapat ilagay dito sa blanks. So, tingnan natin. Ano ba ang pattern nito? Yung 7 ay naging 12. So, ano ang gap nilang dalawa? 5. Pagkatapos ng 12 ay 22. Anong gap nilang dalawa? 10. So, ang gap dito ay 5, ang gap dito ay 10. So, guess and check tayo. Kung ang gap dito ay 5 at ang gap dito ay 10, ano kaya ang posibleng gap dito pagkatapos ng 22? Pwedeng ano siya? Pwedeng 15, di ba? Pwedeng 15. Tingnan natin. I-justify natin yan mamaya. So, lumaktaw muna tayo dyan kasi blanco yan. Punta muna tayo dito sa 57 at saka 82. Ano ang gap ng 57 at 82? Ano ang pagitan nila? Tama, 25. So, ito ay 5, ito ay 10, ito ay 25. Sabi ko kanina, maaaring ang gap dito ay 10. So, kung ang gap dito ay 10, ano kaya ang number na dapat nandito o ano ang term na dapat nandito sa blank? Anong hula nyo? 37. So, kung ito ay 37 at ang gap sa pagitan ng 22 at 37 ay 15, ano naman kaya ang gap dito sa pagitan ng 37 at 57? Yon ay, tama, 20. Ang gap dito ay 25. So, anong gap dito sa pagitan ng 82 at ang nawawala pang term sa dulo? Yon ay 30. So, kung 30 ang gap, ano ang dapat na nandito sa dulong term? 112. Tingnan natin. Ang pattern na dapat nandyan ay adding multiples of 5 to the previous term. So, tama. Magmo-multiples of 5 lang. So, this will be 5, 10, 15, 20, 25, 30. At ang missing terms ay 37 at 112. So, tama. So, yon ang nakitang pattern. Okay? Yan ay para sa activity 2. O, bahala na kayo sa ibang numbers, ha? Sa activity 3, fill in each blank with the correct term. A set of numbers written in a special order by the application of a definite rule is called, sinabi ko yan sa umpisa ng ating discussion. Anong sagot? Tama. Sequence. And that's it for lesson 1, finding the end term of a sequence. Tapos na ang ating lesson 1 tutorial video. So, huwag kalimutang mag-comment, hashtag your full name, hashtag writing rules for sequences, at sagutin ang tanong na what is a sequence at what are the 3 strategies that we can use to formulate the rule in finding the end term of a sequence. Binigyang diin ko yung 3 strategies na yan, ha? At saka makikita rin yan sa umpisa ng video. Kaya I'm sure na masasagot nyo ang 2 tanong na ito. So that's it for lesson 1.
Stay tuned for lesson 2 dahil ang ating week 2 ay may 2 lesson. So, kailangan nyong panoorin at matutunan ang 2 tutorial videos at sagutin ang mga questions sa bawat tutorial video.